Hello guys, part 2 na ni guys. Please subscribe ko na guys. Tangan ay close di ay. Adi, wala kay close naman. Dili mo sa pwede nga. Kuan kay iyan ko na tanan desisyon na nangabot. Yaro ginanghatag. Kung wala. Basta na milakaw lagi ba, buluhan jud kaniya ba nga. Malangan jud bitaw. Dilot yung trabaho, dili kuan, ano bang lingaw-lingaw. Okay lang, nakalakaw na ko. Wala na dito, pwede na na. Pero ma'am, ha? Hindi sakit yung smile, ano to? Ligitik. Ito na ang cake. Hindi na doon. Ganun din rin, hindi naman natandog, lusay na siya mo naman. Abot ang panahon mo, nakamuro ka po ng brotas. Kuan po na, Sa kanang diri lang aside ha. wala ka exercise Ano na. mo ginahangap ko? Wala ka exercise ka na maglisod, hindi ka saka. Ako ano po ako. Kanang bunga, kanang sutas, taghan na sa grason. Hangak kayo kung anong klase Sakit ba ito na ako. Hindi ligid mo po biya. Kanaw, bakit Pero mo malay? nagasugod na po biya. Hindi kayo may no? Ako. Ano po? Sakit din. Sa mura na yung hilot. Ito, tigas pangin. Kaspang kayo. Smado. Mga mga mulpoy, mga alay, ano ba? Wala, kanang kauban mo niya. Sundaan na mga 10,000 ang buwan. Ano? Buwa kami kay Ana. Unay mo yung sarili ko. Kaya. Hindi kailan na magkapag kakauban sa palay. Kailan na kay wifi. Free wifi yun na sila. Ano naman ang apply ron? Mga apply may ma'am. O sige. Kaya na mo yung wifi ma'am. Na, kanang sulod dito Yaro, ma'am. kami ng mga wait lagi daw mo. Mo na ba yun na ron na. Dito mabuhin tao kay wifi. Kung wa kay wifi, sige kagpalod. Ay, mata wifi kaya ini mga rela, kana TikTok, kana po. Reels. Pero may edad mo ron? Bata pa. Namara, detag diferensya. 5 years pa na wala kasi year na gamit. Tahan na. Ang kamot na maabot ng 80. Okay. Luman. Ay, ito. Lamig. Okay naman na. Huwag mo na maghilot. Di lamig yun yung maghilot. Tug yun. Home service na lang mo sunod. Siya na lang mag-drive. Kasi na nag-drive. Pero maabot ko sunod. Hilot. Sila lang yung anak-anak. Wala lagi ba hilot? Hilot o mga therapist. Wala. Ano ba? Sakay daw ang aso. So, kung yun na silang anak. Hmm.
Paano? Sila pag hindi ko ano, balik. Okay, mapursige man yun na sila. Kung nakaap mo sa uloy, sayang pa. Patambag na. Oo, naniya. Kung saan man mo na? Minsan, yung bata. Di, nindot siya. Kung patanawan niya sa kan. Ano, ginasa Tanawar ako ni YouTube o Latos jinsa. Facebook, tanawar. Pwede man niya hatag dito. Tanawar ako ni. Ano lang. Naman kay pisto diri ang anak sa una diri sa may kanang burgeran. Ang burgeran. Wa naman. Wala din. Wala na dyan na sila ikuan. Burso. Kay kanang inanang mais ko kung kung idalin mo maayo balik mo. Sabi siyang pagdugay. Balik sa normal no. Wala magay posible sa Ginoo kung musugot na gid siya. Kaya mo yung dili, mo yung mong dili. Atigyan. Bansa lang Pero pag milagro ang gasmag ni mo, ano na ba? bansa lang hindi kasi lang. Kaya man. Sakit gamay na. Ano na, hi. Hindi sila. Kung bayaw ka. Ilinday no namanyat. Bayaw. Namanyat siya. Tanawa din sa YouTube. Sana ako, na ako sa YouTube. Pag matandog man gud ang lawa sa tao, ngani. Mo-activate yun na siya. Circular niya nandog kung kana yun na tanan. Labi na pag maghilot ng tao na matulog. Pag mata ni mo ba, basta kay murag ko Sabaw murag mo away na ka ba? Mugay ng sabaw. Ako na itong tagapagkiruhan mo. Upat ka tuig na itong dikalakaw. Yan na, diin na lang yung sila kadto. Pag dire basta tigaw sa tayo sa agad nga naman. Ano magkaan, diin, ano parang siya. Pas mo muna punta na. Kada uli, maligo. Driver sa 10-wheelers. Pag ulit pala, maligo. Init kayo ba, no? Kanang nagamot ko mga. Kaya ra? Magamay. Kaya ra? Paabot na ko dire. Last na. Ay, boss. Last na. Ah. Niyo to sa? Oh, di ko minuto eh. Yan ang ilik kaman. Dira ko gawas. Ah. Wala dyan yung lechon na. Ay, naku, mag-mabuti. Service bagay meron? Nan. Nindot yun mang diretso na to, diretso na kita, balik na dire. Nay mag-atang dire Dito na lang. Kasalamudaan. Wala na mag-atang. Pamungkas Abot na to pa, na dire na, nagdaigda na. Apoy Dire, na kaya tayo. hindi kayo kung kung dire. Hilot yun ka, abot na dito mga, lasiti na sa gabi eh. Tinang buglawas panit, Yun na crispy. nag-respect. Ako pa man ang taon.
Naligo, bahala na naligo, kaya di man dyan ko kaligo. Kao sila. Kung maalam ako maligo, Kao. kao na lang ta. Ay naman gadi. Sama na, may customer. Nakisugod na. Kapot man gadi. Hindi pa natin makuhaan. Gusto, mabalikat na. Naan naman good. Ako ay balibaran ba? Ngayon siya, mahapit na din siya mamatay. Balibaran ako, kung nalisod yung ginawa. Balibaran ako, basta ba? Duwak adlaw ko kay customer. Suko ba? Ngayo kay customer. Ngayon man, hindi nagbalibat, ano ba? Okay ra kung wala ka diha. Pwede ra, medyo na isa consideration nga wala man gud ko. Kadiri ka nagwalibat. Nga naman ko dire. Idagan ako customer. Hindi ba Pero nakaabot? last sila. Dagan dito nakaabot. Abot sa gawas pa, umat na. Nagpilibaran ako. Balusan kita dua ka adlaw at yung customer. At tagbawan ay. Lipad man ka, wala na may customer. Ha? Makahurot ang kusog Mag-init, ba? matutod na. Uy, kaya ako yung kusog. Okay lang man siya. Wala nga bali mag-aghan, makamay. Wala nga ito. Relax lang po mga 5 minutes. Okay na. Buylo na po na. Kung ako ano, kung hindi kusog mo, Nasa mo, plus like 20, okay na na kusugan. Ano? Saka na mga dagko. Tanaw sa imo, di. 20 red plus. Alagi po ka naglod. Uy. Basa Nakoy uyo. na po kayo. Uyo yung katri ay. Magguba yung bang work pa siya. Magguba. Parang nasa likod ba? Pero mukhang mabot sila, masabot ng Nanay ko niyo pa. Sunog man. No? Sunog no? Wala na ni Kajaking. Kasi dahil puntong pa niya. Nasa kay mahagot ang sarili, papulis balay, di na pwede masa, Awa, di himasa ron. hakbag, tunas, ligo. Saon, pagkilis ka doon doon. Di tamundang, pwede na po. Gloves yan. Gloves day. Pwede magani sa imo ang gamit ang luwag. Luwag na di. Away Oo. problema. Ako na may tagpag. Ano day, mag-imo day luwagon. Di day pwede. Anaon na po. Ikaw ba, pwede na basa? Pwede na. Nasa di lang. Kaliko. Lunes pa. Ikaw ha, lunes ni Mandy ha. Kasi ipin kayo, bago lang ba dyan? Una ka kung ano pa kayo, babaho. Hindi. Ano may baho? Di ba wala, di ba wala kay ko ano? May baho na. Hindi ko kasi. Baho mo kasi. Kaya yung Naman sa ngigit. Alayo. Naman ito. Ano, last TV pa. Ano, ngayon lang. Ang aircon ni Morate, naaman ka dito lapit, maka maipo, ako may maipo. Di ba ka nang magkaroon parehang sa salat? Magpatungod yun sa likod pa. Ilalom lang, ilalom lang. Karon dili ha, layo lang ha. Kanang mag-ilko niya, mag-ilko. Basta ka nakakuha lang ko, nakabidya, Mag-jacket. jogging pants, sweatshirt, ano, okay lang. Biyahe Kung mi ganahan pa ka magbunit, pwede pa dyan. Ayaw po, ni. Ha? Pagdagamay. Dili na po sakit sa likod, nakaya na. Sa doha ka po, mga pa, kani ang week. Di mo kalibutan, kasi karan na ito sa stroke milestone. Wala yun. Ulit man eh. Kaya, kaya na. Iwin niya kung naong bahala mo. Kita na nihiwin niya. Napay iloto nga. Huwag pa kay naong. Ngunit artista na. Huwag pa mag-make up. Kaya na lang mama.
Masaya kamot mo. Kita naman. Kaya right? Aray! Kagamay. Kaya sa plan na, sa bukatak mo na. Wala na mo, mga lana na. Sinanay, ano ba? Banda kamay. Aray! Diba?
Tulog ka ni tatay, oy. Tulog. Timos ko mga. Ayun. Kuha lang. Na sige gustong tayon ko ang nga kanang itom bitaw. Oh. Kanang pangtabon sa Panot ba ka na Panot ba? tao? Ah. Tingnan mo kung wala mo. ni Dotang espiritu. Hindi alas sa gitom yan. Wala mo kung mag-atog ka dito. Wala ka. Hindi ito mag-atog mo malungag. Kaon na gid mabaglain na gid kung pananaw. Gutom ko yan. Luto no gat. Sige giton. Isa mo to ka iton. Lain na gid kung pananaw. Gigotom na gid guys.